Imbag nga malum yung manang kakabsat at timanan ni Uncle yun nga nagdakkel tiniwa na. Ngay warakawag ko kada kayo amin ita kakabsat no madi kayo pa nga nakasubscribe sa iti channel ko kan nag-like. So ada pagkakataon yung kakabsat nga ag-subscribe. No kaya't mula nga vlog sa mula ilipatan kabsat ti ag-comment. So pagtutungan-tungan tayo kakabsat ajay si daming nga papaitan iti Espanya kan kakabsat damdama ito dok no kasano tagaramid iti tinapa kasjay. Ayan, po, agugot tayo iti niyato yun, tawag dyan tayo papait. Dito mo ti Espanya da papait da parehas mo't lang napait ng abali lang ti bulong na di ba dyan tayo ti bulong na ngaykot na bubukal nga naglulukmog basit iti hiblay ti bulong na so atoy mo nagatang ni antik ko awan iti ang anap atoy ang anapuskol ti bulong na so anak ko tayo nagano ti ginatang da papait naimas atang sagpawan iti nya tuyo lipat tuong lipatak tayo dagito iti papait ti Espanya di ba oo so may kayong tagnateng tayo kabsat nagninagamin ato isong natungunting gana puon dapay roo mo ini naimas ato nga ilambong kanikan iti uong tanyo niya bagla pangaldawan na mas mati ko no dati kuwa balatong na mas ikang balatong Hindi malay. Pasensya kayong kakabsat ada background ko dyan agbimbinik kaldan Ay ka, nakupanuan. Bingatay. blablagak wow angko kailangan tagsaon kakabsat adengdeng nyumot di likodan Ay ka tutugtog mo tangan. ata ni kamera Ay na. Yan pepay tato yung walang matama. Wayne papait nga ro Yan kinatang mo ngayon na. kita ni puro papait Magagimatang kahoy. Kahoy ko na. Nagaduhay pagkatang mo dato ko. Napo ako na ako. Napo akari na sa minikol ko. Abay may sa kilo atoy. Awa nagalas pinili ka nagbayag nagpilipili awa ni super lang di yung price mo pag mga ini. haan barbaro ato Barbaro. po niya nagimas Eh, sili lang may- ilaga natin ang sili Padrong. ano yung masating nga kuha naganan kirog Abay kasi ka magkimatang ka. Hindi ah. Tuloy yan magkinatang mga gadaw. Nagsamag. Ha? Awan tinuliyas man. Ha? Awa. Oo, padrong ha. Kapalang tabla mo na kita. Oo, ka. ayan kabsat bugwantay nga nalalaing may katayin tapok na kan pitak nagpitak
So, damdama guys, ipakita tayo ajay. Pinagaramid tinapa. Tinapa. Tinapang barat kas labangot sa Pilipinas. Kun ay didadakkel nga bulilit. Yan. So ano oray niya ayan nyo, no kay yung mga tinapa kas dyan. Mabalin yung aramidon latan. Datan apo nalpusan din lambong minga kwa. Ginagana to inangkal. Papa. Papa it Espanya ka no. Pero na imas mo napait. Papa 9 ko na, Papa 10. Papatin nga rin kasi Papa it, Papa 9, Papatin, Papa Rapsi. Kasi niya. Ang aming karserula mi apo sumayot. Nakanyak ko naman Wala tani. Nakanyak kano niya. Sumarampiting. Di ba? Kas J lang. Jai, tiyan. Tani puspusan iti kamatis. Di ba? Naghimas. Puspusan ti kamang. Sa tigar aramid kat Ilocano, kay Ilocano tayo matlaang, so support tayo Ilocano. Taga-alumino si Suna Kabisa. So nalaing talaga taga-alumino nga garamid iti bugo o nga graman tagita Pangasinan si nakapadak, di ba? Pinata tinapan niya. Damdamay sent na kinyak di kwa iti kasano pinagaramit iti napaso mabalin nyo mat nga kitaan. Hello kakabsat, ibag nga malamyumanan amin dita, nga awan labas na. Okay kakabsat, ipakita ka na kayo yung kasano ti agaramid iti tinapa. Uray niya nga sida, kakabsat kat mabalin nga aramidin nga tinapa. So sa aramidin tayo tata, ajay homemade nga tinapa. So agluto tayo ijay oven, kas jay. So damdamay pakitak no kasano ti agluto. Okay? A few minutes later. Tayong kakabsat, mga tayon. So, atan si dami, nga sinigang di kalma. Dubli-dublian mi. Siya, tagtipid. Nata di papait. Nata di kamatis. Nata di napoy. Data di plato. Di plato ng uncle ko. Ajay, plato ng tiko. Ajay. Kaya po mga kami pa'y nga ron, mga tayo. Okay nga ro din kakabsat, pagyamanat, kung nakayat yung ating video, anyong lilipatan tag-like, kung nag-comment, kung nag-share mo tan. Diyan, pindutan nyo mo tan, di subscribe. Okay kakabsat, bye!